Okay, dahil handa ka na, meron kang 10 minutes. Huwag kalimutan ng ating rule, 30 seconds rule. After meron tayong categorical at saka din 30 seconds rule to be applied. Okay, go ahead kapatid na Brian. Okay, sino po ang first pope nyo? Sino consider Objection, nyo na Mr. first pope? Moderator. Objection, Mr. Moderator. We are talking Yes, about objection. the here, not the papacy. Okay, so next question. Next question, go ahead. Related po yun. Papasiya po yan eh. About the Pero papacy related po yan. yun dahil objection lang po. Yes, Mr. go ahead, go ahead. Moderator. Okay, go ahead. Ang center of authority kasi nila, 'di ba, yung pope, yung papacy, sila yung pinaka-pastor, kumbaga. Tinatawag din ng pastor to dati eh, naging pari lang later on eh. So, sino to yung pinaka-first na pope? Kasi sila yung yung center of Counter objection, Mr. Moderator. Yes, go ahead, go ahead. Kung sasagutin ko yan, mangyayari po dyan, pupunta po kami sa topic na papacy. Okay. Sasagutin So, ko yan. Wala pong problema, sasagutin ko po yan. Pero kung i-allow po ng moderator, sasagutin ko yan. Pero sigurado, Okay, so- mamaya ay talagang malilisa po tayo sa topic po natin. Okay, so moderator's time lang muna ha. Sandali lang ha. So, yung ano natin, brother, focus lang tayo sa tema natin. So, yung about Pope kasi is about talagang Okay. papasok yan sa papacy. Okay, so mahaba pa yung mahaba pa yung oras. Go ahead, brother Brian. Okay, sabi niya kasi mismo sa sinabi niya, mga diocese daw nila may connection doon sa unang church. Okay, ngayon ang tanong ko, paano sila nagkaroon ng connection? Okay. Sinabi lang niya yun, pero walang evidence eh. Meron na po akong nabasa. Paano? Meron po akong nabasa, hindi lang kayo nakinig, di ba? Kung titingnan po natin ang banal na kasulatan, St. Matthew chapter 16 verse 18, sabi ng Panginoon, even the gates of hell shall not prevail against it. So ibig sabihin, from the time of the foundation until now, existido po ang iglesia pong ito. By way of what? By way of the administration, sa authority na itinatag ni Kristo from the first century AD na hindi naputol from the time of Christ until now. So kaya nga po, sabi ng mga kasaysayan na ang iglesia Katolika Romana, yan po ang iglesia itinatag ni Kristo. Next question. Time. Ang tanong ko po, paano? Nag-object po ako, sabi niya kasi, okay, sorry. Nag-object go ahead. po ako, sabi, hindi niya po sinagot yung paano eh. Ang tanong ko po, sabi niya kasi, yung mga diocese daw nila, may connection doon sa first century church. Ang tanong ko paano? Layo ko na paliwanag eh. Paano po? Sandali. Okay, sandali. Counter objection, go ahead. Counter objection, Mr. Moderator. Sinagot ko na po yung tanong po niya. By way of living administration and magisterium. Di ba? Yan yung sabi kayo na living authority na nandyan from the first century until now. So kaya nga po, hindi po nawala po yung iglesia eh. Yan po yung sagot ko po kanina. Okay, moderator's time. Bro, Brian, ano mo lang kung gusto mo ng categorical question o i-reconstruct mo to categorical kasi kung paano kasi that means asking for opinion, no? So, i-ano mo na lang, i-form into categorical question mo na lang, Brother Brian. So, continue, go ahead. So, sabi niya, pinasa yung authority. Paano yun? Ginawa ko lang more specific. Yung authority daw pinasa. Paano pinasa? Paano pinasa? Ang sagot po natin po dyan sa pamamagitan ng yung unbroken successions from the time of St. Peter until now. From the time of the apostles until sa bishops na hanggang ngayon. So, ibig pong sabihin, meron pong tinatawag na living authority. Kasi hindi po mangyayari or magiging sinungaling po ang ating Panginoon Kristo nang sinabi niya, even the gates of hell shall not prevail against it, pagkatapos wala namang taong humahawak sa authority na yan from the first century until now. So by way of transmitting the authority yung sa mga successors po nila, kumbaga. Time. Next question. Next question. Pakita mo ako ng ebidensya na si St. Peter nag-transmit ng authority sa Pope. The World Almanac in Book of Facts edition 1994 and edition 1999, yung listahan ng mga kasantupapahan po namin eh. Nandyan po eh. Yan po yung nagpapatunay yung tinatawag na unbroken succession. So yung tinatawag na unbroken succession, ibig sabihin, yung humalili sa office na kung saan hinawakan din po ni San Pedro. By way of election, kung babasahin po natin ang Acts of the Apostles chapter 1. Di ba? So, yun po yung sagot ko po.
So, next question. Wala kang makikitang, kasi sabi mo transmitting merong isang physical na na tinatransmit. Ano ba yon? Yung ba'y sulat na sinasabi na ito ang susunod sa akin na Papa? May ganun ba yon? Yung ba yung authority? Office. Yung ba ganun ba ang sistema? Office po siya, sir. Office. Yes. Pag Oh. sinabi po kasi authority, it refers to the office Kung sa Latin word, tinatawag po yan na sedes. So, ibig pong sabihin, from the time of St. Peter, nang sinabi ng Panginoon na I will give you the keys of the kingdom of heaven, so ibig sabihin, yan po yung sedes. Ibig sabihin, the authority. So, yung authority na yun, hinawakan po ito ng San Pedro. Pagkamatay ng San Pedro, may humalili po nito. And mismo ang kasaysayan nagsabi na itong humalili po sa mga San Pedro, ito po yung mga kapapangan at mga kaobispuan sa mga apostoles. Okay. Next question. Bigyan mo ako ng isang proof na nag-transmit siya ng authority. Ito na, binibigay ko na sa kayo na ang next na ano. No. By way of succession po yung sinasabi ko. Ibig sabihin, nandyan po yung authority, magiging matransmit lang po niya or matanggap po niya yung tinatawag na authority by way of succession. Next question. So kahit sino pala pwedeng sumunod. Pagka binoto, basta i-elect po nila, pagkatapos naging pari, naging obispo, ayun, pwede po yun. According po yun sa banal na kasulatan. Okay. Next question po. Kailan po unang na-attribute ang salitang Catholic sa Roman Catholic bilang isang pangalan ng church? Actually, in terms kailan of po unang na-attribute? In terms of descriptive name, in terms of description, unang binanggit po ito ni San Ignacio ng Antioquia around 106 to 107 AD. And Saint Ignatius of Antioch, isa po siyang estudyante po na Saint John the Evangelist. So talagang malapit na malapit. Next question. Okay. So meaning to say, yung word ng Catholic, hindi siya pangalan ng church, kundi description. Sa Universal Church. Sa pasimula, description po siya. Naging pangalan lang po siya dahil mga around 18th century, naging pangalan siyang official. Bakit po? Kasi ang dami-dami na po mga squatters Next question. Okay, sabi mo naging pangalan na official. Bakit? Marami ng mga squatters squatter. po. Nagbabasa lang ng Biblia pagkatapos nagtitindig ng kanilang mga sekta. Ito po yung next question. Sino po yung nag-decision na ito ang gawin nating pangalan na Catholic Church? Yung iglesia binigyan po ng Panginoon Jesucristo na whatsoever you shall bind on earth shall be bound in heaven. At nag-convene po sila mga around 1869 to 1870 to give an official name sa iglesia itinatag ni Kristo. Bakit po? Kasi yung sinasabi po nila, kalooban po yun ng Panginoon Jesucristo. Kasi sabi ng Panginoon, whatsoever you shall bind on earth shall be bound in heaven. Next question. Okay. Ang doktrina po ba ng Catholic Church ay galing sa Nicene? Objection, Mr. Moderator. We're not talking here about the doctrine about Nicaean. Objection? We're talking here about the history and foundation of the Catholic Church. Mamaya na po yan, doktrina. May counter-objection ka, Brother Brian? Yes, kasi po ang topic namin is base sa scriptures. Base sa salita ng Panginoon according to the scripture. So, doktrina, part yan ng pagpapatunay kung totoo ba yung church mo. Okay. So, moderator's time. So, yes, Brother. Hindi po, sir. Bakit po? Yes. Broad po kasi yung term na doktrina kahit saan-saan po tayo pupunta po dyan. Pag sinasabi yung doktrina, tapusin muna natin yung kasaysayan, yung pag-proof, yung pagprueba ng Iglesia Catholic Apostolic Roman, yung itong tinututulan mo ngayon, yun, tapusin mo natin ito. Pagkatapos, lipat tayo sa doktrina. Next, okay, moderator's time. Brother Brian, huwag natin kalimutan yung topic tapat natin is about a true church, no? No, yung the Catholic Church is the true church founded of Christ, no, by Christ. So yung doktrina kasi pwede natin yan ipasok, but you need to reconstruct your question na papasok sa tema natin. So itinatanggap natin related question or yung sa topic talaga natin. Okay, so Brother Brian, 4 minutes and 20 seconds, mahaba pa yung oras. Go ahead. Okay, si Emperor Theodosius the first, no, ang nag-establish ng, sabi mo kanina, ng Christian Church as the Church of the State. Objection, which is Mr. the Roman Moderator. Catholic Church. Okay, objection, go ahead. Wala po akong sinabi na si Emperor Theodosius ang nag-establish. Siya po yung nag-declare. Nag-declare ng the Christianity, yan po yung official religion of Rome.
Hindi po nag-establish kasi established na po yung Iglesia Catholic at that time eh. So ibahin lang po Okay. yung term kasi mali po yung sa pagkakaintindi ko. Okay. Okay. So, Brian, go ahead. Oh, si Emperor Theodosius the First ang nag-recognize Nag-declare church as as the official religion of Rome. Yes. Okay, dineclare niya, no? Okay, sinabi mo kanina doon sa, next question ako, sinabi mo kanina doon sa Jerusalem, sabi mo, doon nag-start ang Roman Catholic Church sa Jerusalem, base doon sa history na binasa mo. Paano po Yes paano po naging Roman Catholic Church yung Jerusalem? Okay. Actually, ang word po kasi na Roman Catholic Church, it is an ecclesiastical term na tumutukoy sa isang iglesia na hindi po tinanggap sa Jerusalem. Di ba? Sabi ng Panginoon, St. Matthew chapter 21 verse 43, na ang kaharian ng Diyos kukunin sa inyo at ililipat sa isang bansa na makapagbibigay ng kanyang bunga. So, ibig pong sabihin, itong word na Roman Catholic, hindi po ito nagre-refer sa isang rasa or sa isang tinatawag na parang sasabihin natin na ako'y Filipino race. Yun po yung punto ko. Refer po ito sa iglesyang itinatag ni Kristo. So, ibig sabihin, from Time. Jerusalem, first, Next question. Okay, next question. So lahat ng mga churches, Corinto, Ephesians, Philippi, lahat yan ay tinatawag niyong Roman Catholic Church. ngayon po, yes po. Kasi sila po yung first century Christian eh. Sila po yung first century Catholic Church. And wala pong ibang Catholic Church according to Compton's Encyclopedia, wala pong ibang Catholic Church for the first 1,000 years, studying Compton's Encyclopedia, ito lang Romano Catholic ng iglesia, wala pong iba. Okay, so Next question. Yung Roman, okay, next question. Yung Christian Church na itatag sa Roma, okay, dineclare ito ni Emperor. Ang hirap kasi banggitin ng pangalan niya. Objection. Meron pa bang Mr. Moderator? Objection po. Yes, objection. Go ahead. Wala pa akong sinabi na may naitatag na na iglesia doon sa Roma. Dineclare, sabi ko po, dineclare. Ang pagtatag po ng iglesia doon sa Jerusalem. At umabot Ang po sabi doon ko po, declare. nakarating po doon sa tinatawag na Roma. So actually yung sinabi po niyo po kanina is itinatag eh. So kaya nga nag-object po agad tayo. Okay, sorry. Okay. Kung yun ang Noted. Paki-reconstruct na lang, Brother Brian. Go ahead. Okay, kung yung church na yon, yung Christian church na nandoon na sa church ay dineclare, no? Dineclare ni yung emperor na yon ang gawing state church. Paano yung ibang church na sa Epheso? During the existence of the Roman Church, meron ng Ephesian Church, meron ng Philippian Church, may church sa Jerusalem. How come paano mo nagamit yung word na Roman Church as reference sa lahat ng church? Remember na ang Roman Empire, yung Ephesus, yung sinasabi niyong Corinto, at saka yung mga sinasabi sa banal na kasulatan, part po sa Roman Empire. And remember na ang Roman Catholic Church, before pa i-declare po ito, meron na pong mga iglesyang dinaanan or in-established yung mga local churches na in-establish ni San Pedro, first century pa. So ibig sabihin, yung mga lugar na yan, sa first century pa, before pa i-declare ni Emperor Theodosius na bilang isang Christian, itong religion ng Romanong Imperyo, nandyan na po yung mga Next question. yan. Belong na po sa Romano Catholic Iglesia. Next question. Okay. Base po dito sa sulat ni Saint Cyril of Jerusalem, 386 AD, the name Catholic Church was used to distinguish it from other groups that also called themselves, which is you already admitted. Sabi mo, kaya ginamit ang Catholic Church kasi maraming mga squatter, parang ganun yata ang sinabi mo. Okay, my question is, so yung salitang Catholic ay ginamit lang na salita para sa Christian Church, no, para magkaroon ng distinguishing factor patungkol dun sa mga nagki-claim din na church. Yes or no? Yes po. Bakit po? Kasi at that time, sa panahon po kasi ni Saint Cyril, nandyan po yung mga Donatist, nandyan po yung mga Gnostics. Nagki-claim din po sa they are Christians pero they are all heretics. So kaya nga, klinaro po nila, dinistinguish po nila na itong iglesyang ito po yung iglesyang tatag ng Panginoon Kristo at yun, ang pangalan po nila, yung description po nila, Catholic Church. Moderator's time. Last question, Brother Brian. Last question. Go ahead. Lahat ba ng mga church na sinulatan ni Pablo bukod sa Roma ay matatawag na Universal Church?
kahit wala sila sa Roma. Yes po sir, in terms of faith. Bakit po kasi yung nagturo at nag-establish po ng mga iglesyang yan, for example, Corinto, Ephesus, isa pong Catholic preacher, si San Pablo. So ibig pong sabihin, yung mga iglesyang yan, sigurado, mga Katolikong iglesia po yan. Hindi po yan yung ipinarehistro po ninyo. Okay, so maraming salamat Brother Brian sa iyong katanungan at maraming salamat din sa lahat ng sagot Sir RG Sino. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II, TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologist TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, subscribe po ninyo yung mga channels natin, The Lay Catholic, Apologist International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede niyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.